Ang dami pang ginagastos na hindi naman necessary, tulad ng mga pagpalit ng logo, pagpalit ng slogan, di ba, na hindi naman necessary, na mas ano ba mas importante? Yun ba o ang pangalagaan ang ating peace and order sa Pilipinas? Di ba, peace and order? Sa katunayan, problema yan sa buong mundo, peace and order. And to be able to have a strong peace and order in our country, ang laki ho ng factor ng mga sundalo at kapulisan. Diba ho? So, ibig lamang sabihin yan, sana yun ang prioridad ng ating gobyerno. Pero mukhang hindi eh. Kaya eto, unti-unti na ho na nagkakaroon na ng simpatsya etong panawagan ni Mayor Magalong. Pero panoorin muna natin ito, ha? Ito. Makausap natin si retired Marine Colonel Ariel Querubin. Magandang gabi, Colonel, and thank you for joining us tonight. Good evening po, sir. Yeah, magandang gabi sa inyo, Ed, at Mayan. Yes, sir. At sa lahat ng nanonood ng balita nyo ngayon. Yes, sir. Well, just to tell people, si Colonel Querubin is a Medal of Valor awardee. At, maraming sinugal si Colonel Querubin sa front lines. Pero, Colonel, let me start off with this po. Pakikwento po paano nagsimula itong, paano nabuo itong... Para sa kaalaman natin, itong taon to, talagang sobrang nirerespeto at meron ho itong, matinding tayo pagdating sa militar. Respetado ho ito. Kaya nung nagsalita na ho ito, nako po, si Magalong tapos ito. Manifesto of support na pinirmahan ng marami-rami na mga general at colonel, both from the AFP and the PNP. Actually, sana pinakita nyo kanina, 107 ba o 100? Nung as of last, 300 something, 370 I think. Nag-umpisa ito doon sa speech ni Mayor Benjie Magalong sa PNP, kung saan nabanggit nga niya na may talamak ang corruption sa nangyayari ngayon. And sang-ayon naman ako sa kanya tungkol dito kasi ever since naman very consistent kami, no? Like-minded people like Mayor and I, alam naman ninyo kung anong pinagdaanan namin noon. Yes, sir. Parehas kaming nakulong at maswerte siya kasi was able to join the government again. Mm-hmm. Tayo naman we opted to look for another job. Mm-hmm. Okay. Sir, ugat din po nito syempre, no, yung sa speech nga ni Mayor Magalong, yun pong reforma na isinusulong ngayon sa Kamara at Senado sa pension system ng uniformed personnel na iniilingan at inaayawan ho ng mga kasundaluhan, mga uniformed personnel dahil mabigat, ano. Gusto lang ho namin munang makuha, ano po ba ang palagay nyo dito? Kayo po ba ay agree kayo na dapat nang mag-contribute yung mga uniformed personnel para sa kanilang pension? O hindi po? Alam po ninyo yung dati kasing kumbaga sa sa aking pananaw. Ayaw ko naman na makaltasan pa yung nasa active at saka yung pensioner kasi vested right na nila yan. At kaya naman dati tinaas yung pension o tinaas yung sweldo nila. Dahil nga sabi nga nila sa indexation na yan kung saan inilalagay nila yung pension at saka yung sweldo ng mga sundalo doon sa dapat maging competitive siya sa inflation at saka yung consumer price index. Pero yan naman yung pinagbabasehan ng sinasabi nila na indexation na yan. Ngayon kung ibabawasan mo ngayon, kakaltasan po sila. Nandun pa naman din yung inflation, nandun pa rin naman yung hindi pa naman bumababa yung consumer price index na yan. So sa akin, vested right na nila. And if i-insist nila ito, then ang sa akin siguro yung mga new entrants, no? Dahil nung araw, nababawasan naman din kami. Entrance. ng para sa ano no magiging pension namin. Ako nasubukan ko pa, nabawasan sa GSIS noon. Nabawasan din ako na RSBS, pero nawala na yung GSIS na ano, na inalis kami doon. Yung RSBS naman namin eh na mismanage, no. But just the same, sang-ayon din ako kay ano no, kay Mayor Benjie at doon sa ibang nag-o-oppose nito kasi sabi nga nila buhay ang dinis namin dito at saka hindi naman kami ordinaryong naging public work ano public servant nung araw na kasi 24/7 yun ang trabaho namin, wala naman kaming overtime pay noon. Opo. Yes, sir. We respect that. Pero push further ko lang po yung tanong kasi how would you respond to projections coming from economic managers themselves, also from the Senate? Alam mo, ito eh. Ito yung sinasabi nga ni retired Colonel Querubin. Wala ho kasi talaga eh. Wala naman hong makakapantay pagdating sa serbisyo ng militar at saka ng kapulisan. Wala nga silang overtime pay. Wala lahat eh. Tapos nakikita nila yung pabanjing-banjing na mga opisyal natin sa gobyerno. Sigurado naman po alam ho natin yan eh. Diba? Yung mga kongresista natin na pabanjing-banjing lang tapos ang laki ng kinikita sa project. Ganun no ang mga kalakaran sa Kamara. Eh, para sabihin, ito eh, tatanong niya nga ito eh, na parang hindi na sustainable. Diba? Ako, paano mo masasabing hindi sustainable? Maaring tama yon kung hahayaan natin ng patuloy na korupsyon sa Pilipinas. Kasi kung talagang mawawala at yung korupsyon eh talagang hindi nga naman na mananatili sa Pilipinas, malaki ang maiipon ng mga Pilipino. At sigurado yon magiging sustainable na yung pensyon. So, the point here is like kailangan maging sustainable pero mali naman yung paraan kung paano gagawin yun. Ang paraan na gusto nilang mangyari eh magbigay ng kontribusyon itong mga pulis at sundalo natin, mga uniform personnel. Eh sana kung ang gagawin eh sabi nga ni isa yung isang sabi ni Bright Bayong kanina pati yung mga naiisip, sabi nga, pati unnecessary position. Oo, correct, ang daming ganyan, di ba? Hello, Porceliano. Di ba? Yung mga hindi naman kailangan na posisyon. O, meron na naman isa ngayon, hindi ko na lang sasabihin. Political accommodation, basta, eto ha, basta dumating na tayo dun sa issue ng advisor, yan. Presidential advisor. Hindi ko naman sinasabing lahat. Okay? Meron dyan, kailangan talaga. Pero marami dyan sa presidential advisor na yan. Eh, political accommodation. Bakit? Kasi hindi nadadaan sa CA yan. Wala nga sariling ano yan eh. Wala nga sariling opisina iba dyan. Oh, ang kadalasan yung presidential advisor na yan, sa totoo lang pangalan lang yan para malagyan ng secretary. Tapos hayop ang sahod niyan. Oh, di ba? Grabe ho yan. Ang dami-daming nako, meron pang binanggit yung isa dito. Hindi ko na sasabihin. Overlap yan eh. At totoo lang overlap yan eh. Oh, tuloy natin ha. No. Na, sir, this will lead to a fiscal crisis kapag hindi nag-contribute yung mga uniform personnel. As we know, sir, hindi lang to pulis at sundalo, may BJMP, may bombero. Marami na raw po masyado bukang hindi nakakayanin ng ating pondo po kung hindi sila hindi po kayo mag-contribute, sir. Hindi, ganito yan, no? Kasi pag sinabi mong MUP, Military and Uniform Personnel, yes, dapat din himay-himayin nila yan kasi gaya nga ng nasabi kanina ni Secretary Gilbert Teodoro, nung sinabihan yata siya, nung marching order niya, natignan yung pension. Siyempre, yung titignan niya, yung kanyang turf, no? ano yung pinag-aanuhan niya, yung armed forces ang titignan niya. And tama naman siya na ang dami naman kasing pag pinag-aralan, tinignan nila, marami pa rin nakatimangwang na mga military reservations. Okay. And ayaw ko naman siguro na ibenta nila yan. Pwede naman palis yan para magkaroon ng recurring income. Marami ano, ito sa ano lang to, sa military eh. Tignan mo rin yung sa Bureau of Correction for example. Sabi nito isa, asawa ko na AFP sa totoo. Ang hirap ng asawa ng sundalo, hindi mo alam kung makakauwi pa ng buhay sa bahay namin. Oo, lagi ko iniisip kung paano ko palalaki ng ay correct kayo. Alam mo totoo yan. Iba kasi talaga yung sundalo eh, pagka inasahin. Walang bawal magreklamo diyan. Bawal si ano diyan si NATO, bawal diyan. Reklamador na yon. Bawal yun dyan. Hindi, pero totoo. Hindi mo alam. Minsan talaga yung pagka-pulis naman, pwedeng sumakabilang buhay o kaya sumakabilang bahay. Punta sa kabit. Kaya biro lang ha. Baka sabihin naman bonnet boy. Ano ba talaga? Kampi mo ba kami ba? Kaya biro lamang po ha. Joke lang po. Eto. Para ho natin maintindihan kung sino ba ito si Querubin at bakit ho ba ito binibigyan ng malaking pansin. Okay? Ito, medyo konting ating pagsasaliksik dito kay Querubin. Ito ho kasi, isa ho ito sa kasama doon sa panahon kung saan si Gregorio Honasan. At taalala nyo? Kasi ganito ang nangyari noon eh. Bigyan ko lang kayo ng a little bit of background doon sa ating kasaysayan. Ito hindi to alasangkay ha. Ito tunay na kasaysayan to ha. Okay? Alam nun, nung panahon na nagkakaroon ng revolusyon nung 1986 kung saan na gustong patalsikin si Marcos ng ilang mga sundalo yon. Actually, sundalo talaga may pakananon. May mga na-dissatisfy na mga sundalo. Although, sinasakyan ng iba't ibang hanay ng gobyerno. Kaya lang at that time, marami nang hindi ho satisfied na mga sundalo sa pamamalakad ni Marcos. Kasi nga po, ang tingin nila, hindi na si Marcos ang nagpapatakbo. Ang tingin talaga nila, yung asawa na at si Fabian Ver. Na ang iniisip ng iba, eh medyo umaabuso na. Okay? Kaya nga kung makikita ninyo sa video, kasi ho, may sakit na ho si Apolacay nung time na yon. Ha? Ako personally, natanong ko yan. Panahon na naitanong ko yan kay... Basta, di ko lang sasabihin. Pero natanong ko yan, saka mag-anak niya mismo. Tinanong ko yan eh. Ano ba nangyari noon? Ang sigurado siya... Ito, nasa loob mismo lang Malacanang to. Ang sigurado siya, mahina na yung kanyang... Basta, yung si Apolacay, mahina na daw. At iba na ang takbuhin nun. Doon nagsimula yung mga militar. Okay? Hanggang nagkaroon na ng diba, si Ramos, si Enrile, nag-aklas na. Okay? Tapos, wala silang mahanap na leader. Okay? Wala silang leader na mahanap until nga, etong si Cory, ang inisip nila para hindi naman masyadong militar ang dating. So si Cory nilagay. Alam nyo, nung panahon ni Cory nanalo, after noon, maraming nadismaya. Marami ho talagang nadismayang mga sundalo. Kasi, in the first place, sila talaga yung nakipaglaban at sinabi nilang hindi na tama ang diktador sa ating gobyerno. Sila ho ang nakipaglaban. Until, biglang nung pag napatalsik na ang mga Marcos, si Cory naman, ang sinabi nila, parang pareho lang naman pala, pinalitan lang ng pamilya. Nagigets ninyo? Pinalitan lang ng pamilya. Nagkaroon lang ng nawala lang ang Marcos, pinalitan ng mga Aquino, pati yung mga crony niya, kaya itong mga militar, umaklas uli, nag-aklasan. Yun na nga lang, hindi nakasama sila Enrile, sila Ramos no? Kasi binigyan na ng posisyon. Yung pala, posisyon lang ang gusto. So, nandiyan na sila Honasan, nandiyan na si Querubin, kasama na ho dyan. Yan sila Dani Lim, correct. Nandiyan na ho sila. Yan na yung talaga nakikipaglaban. Tapos, until natalo yon. Actually, alam yun na nanonood kami noong time na yun sa kudita kasi talagang ang daming kudita noon. As in, I think, umabot ng, I think, 8 ha, rate 8 na, correct me if I'm wrong ha. Parang 8 kudita yung, although it all failed. Okay? Kasi tandaan natin maraming factor ang kudita. Hindi kaya ng militar lang. Kailangan mo ng militar, kailangan mo ng suporta ng tao, at kailangan may figure na ipapalit. Walang figure na ipinapalit nun eh. Hindi alam kung sino, kaya tuloy yung tao hindi alam kung sino susuportahan, 'di ba? Eh siyempre, definitely, ayaw naman din suportahan ng tao, no? Kasi iniisip, baka ipalit lang si Marcos. So, hindi talaga nag-succeed. Ngayon, nabalik. O, so, tapos na si Cory. Naibalik ko itong si Querubin sa AFP. Okay? Hanggang inulit niya, nagkaroon uli ng standoff. Actually, nagka-award pa nga siya. Nagka-award pa po siya dahil sa nilabanan niya yung Philippine and MILF war. Okay? Siya ho ang nanguna, siya yung nag-lead, okay? Military operation against 300 MILF sa Lanao del Norte. Kaya siya nakatanggap ng highest honor, yung tinatawag na Medal of Valor. Okay? Pero after niyan, eto, after niyan, di ba? Medal of Valor na siya. Nung nakikita na naman niya yung korupsyon, lumaban na naman po siya. Kay Arroyo naman. Tama po kayo. Kay Arroyo na naman. Lumaban na naman siya. At doon, nakulong na ho siya. Dahil sa pakikipaglaban. Sa madaling salita po, ito ho, mga kaibigan. Si Querubin, kilala ho yang na lumalaban pag nakakakita ng hindi tama sa gobyerno. Kaya siya binibigyan ng pansin ngayon. Ito ba'y senyales? Ito ang tanong dun. Ito ba'y senyales na merong hindi magandang nagaganap? Diba? So, hindi natin alam. Pero the mere fact na ito po ay nagsalita at medyo matimbang ito, 'di ba? Hindi ho biro ito, matimbang ho itong si Querubin, si Colonel, retired Colonel Querubin. Matimbang po yung kanyang sinasabi. Kaya nga nakakapagtaka, lagi ko ang sinasabi sa inyo, marami hong mga military natin hindi ho nagsasalita. Marami hong mga military natin tahimik lang. Marami sa mga military natin nag-oobserba lang. Hindi ho sila gumagalaw kasi unang-una, hindi ho nila alam kung sino pa yung talagang kakampi nila ngayon o sino yung nasa payroll ng ating gobyerno. Kasi may mga ganun. Tandaan ninyo, hindi ako naniniwala na sobrang linis ng militar at maging kapulisan. Meron at merong ikukurap dyan para kumampi at manatili sa gobyerno. Naging solid lang ang militar at kapulisan ay nung panahon ni PRRD. Maniwala ho kayo, nung panahon ni PRRD, marami ho akong kinakausap na talagang wala, taas ang kamay nila kay PRRD. Etong taon to, para sa amin to. Etong taon to, akala namin makakaliwa nung una. Pero after, tinuloy yung modernization. Remember dyan sa modernization, maraming korupsyon din dyan nung mga before PRRD. At dahil dyan sa korupsyon na yan, yung mga matataas na opisyal, yumayaman, maraming naiinis na nasa baba. Pero nung panahon ni PRRD, nakita nila na yung modernization talagang napapatupad ni PRRD at natutuwa. Isipin nyo nga ito eh. Kwento sa akin to ng mga sundalo ha. Before PRRD, not every one of them ay may baril. Saka nakakita sundalong walang baril. Alam mo kung paano mag-ano ka lang, para kunwari, i-duty ka dito, magsasign ka para ka security guard. Tsaka ka lang aabutan ng baril. Walang kanya-kanyang baril nun. At nung panahon ni PRRD, yan ang isa sa mga nilakad niya, alam nyo ba? Nako, sikretong inilakad niya yan. Bakit sikreto ka nyo? Eh kasi talagang tinignan niya lahat kung saan makakamura na makakuha ng baril. At lahat talaga kailangan meron. Isipin mo, may mga sundalo kung kakilala, walang ang baril eh. Tapos nung panahon ni PRRD, nagkabaril sila. Doon lang sila nagkabaril. Eh syempre, laking tuwa ng mga sundalo for the first time ng buhay nila. Oh, isa pa. Aside from that, oh, tumaas pa sahod nila. Di ba? Dumoble. Pag-upong pag-upo. Kaya tuwan-tuwa sila eh. Wala silang nakitang dahilan ng korupsyon na sa modernization sa mga general. Eh ngayon, naku po. O, tama ka dyan, Diego. Ngayon, mga pulis, puro Glock na dahil kay PRRD. Correct ka dyan. Dati, ano yan? Problema yan. Dati talaga problema yan. Yang ano. Ngayon nga, eh, kitang-kita nila yung nangyari kay PRRD. Eh, biglang ngayon, isipin nyo ya, biglang ngayon ha, biglang, anak ng, tatanggalin yung ano, yung hindi naman tatanggalin, babawasan yung sahod nila, parang nagbigay ng additional si PRRD para magpensyon tayo ngayon. Sabi ko nga, okay lang sana. Eto ha, I think, Rachel Go, maraming salamat po. Thank you very much. Okay lang sana. Okay? Sa mga sundalo, kapulisan yan, kung nakikita nila na ang gobyerno natin tama ang ginagawa. Diba? Kung tama yung priority. Parang ganito yan eh. Parang yung anak niya, no? Wag na, wag na, wag na. Parang anak ng isang host. So, joke lang. Diba? Ano bintang sa kanya? Ano bintang sa kanya? Hindi niya sinusustentuhan yung mga anak niya dahil wala daw pera. Pero ano nakikita nila sa tatay nila? Ayun, nagbabakasyon, nagpupunta ibang bansa, tapos nagliliwaliw ng bababae. Naintindihan niyo ibig sabihin? Kunwari kayo isang anak, di ba? Isang anak kayo. Tapos sasabihin sa inyo ng magulang ninyo, tiis-tiis na muna tayo sa ano sa tuyo kasi wala na tayong makain. Okay lang eh, di ba? Okay lang. Uy, tiis-tiis tayo sa tuyo kasi talagang si tatay nagtatrabaho tsaka si nanay. Pero bigla mo makikita yung tatay mo nagsusugal, nandoon sa Okada o nasa Pagcor. Yung tatay mo nagpo-post ng This Is Life, naka-buffet. Di ba? Makikita mong ganon. Tapos makikita mo ba yung tatay at nanay mo, may kanya-kanya silang jowa. Di ba? Ikaw bilang anak, anong mararamdaman mo nun? Diba? Masasaktan kahit anak ng weteng hayo pa. Tuyo ang kinakain namin dito. Tapos marami pala kayong kapritsyon sa buhay. Di ba? Kawawa naman kami. Oy, Madam Rachel Go. Grabe, lupit ni Madam Rachel Go. Thank you very much ha, for your kind consideration. Isang lapad na yun, no? 3 tsaka 7. Salamat ko. Naisipin nyo na mabuti yun, ha? Oh, may pambili ng alak at yosi pero walang pambili ng gatas. Correct. Ganun na nakikita ng mga sundalo, eh, yung mga militar ngayon. Parang, sasabihin nyo sa amin, it's not sustainable. Pero meron kayong Maharlika fund na suntok sa buwan kung kikita ba yan. Tandaan ninyo, investment yan, sugal yan. Ang hilig talaga magsugal. Sugal ang gobyerno natin ngayon na hilig siya sugal. Sugal yan. Oh, pangalawa, lintik na mga logo yan na hindi naman kailangan. Ano pa? Isipin nyo na mabuti yung nakikita nila ha. Yung mga projects ng kamera na ano, every time umulan, bumabaha pero ang daming flood control project na yan. Isipin mo ikaw yun. Gago ba kayo? Isipin mo yan ha. Sasabihin nyo wala kayong pera para sustentuhan kami. Tapos kung saan nyo ginagastos yung pera ninyo. 49 million slogan. 3 million magdodrawing lang. Diba? performance will start momentarily.